Hello guys, good morning. Ayan guys, kung nakikita nyo, nagpapalit po tayo ng suspension. What is suspension? Ito siya guys, ang bigat guys. What's this? Ito po ang suspension ng sidecar. It's tawagin mulye. Suspension in English. Yun na yun guys. At ikakabit nga natin ito dito. At the side, paano ko lang ito guys, ang bigat kasi. Ito siya guys, ito yung babagta natin. Ito, yan. Kapatid na ang cellphone. Basta yan na yung guys, babagta natin. Okay guys, kailangan natin ng mabigat-bigat na proseso niyan guys, pagpapalit. Kasi hirap magpalit niyan guys, maraming kakalagin. Kaya guys, back na lang ulit muna ako siguro. Ito na guys, mga gagamitin tools 12, size 12, 13 and 12, 14 and 10 mm, 17 sa kakatala. Okay. Guys, kailangan natin kalagin muna yung gulong para hindi tayo mahirapan. Ayun guys, ito yung papalitan natin. Ito paano? Di nga po, yan, kakalagin natin yan. May motor nilinga. Kalaway na guys. Baloktot pa yung isa. Ayan guys. Kakalag na tayo. This is TX Salad, powered by unlimited mobile discount. Monster Really Sound. Better rap DJ Fatmark of Metros Mix Club DJ. TX Salad.
Ito na guys, nakalas na. Ito yung luma. Tingnan natin kung magkasukat sila. Kasi nga baba sila. Ay, yun po. Medyo may click nga lang yung isa. Okay lang yan. Then guys, ito yung kukunin natin. Para ilipat dito. Okay guys, pakita ko ulit. Kailangan ulit magkalag ni kuya. Sobrang pawis ko na po. Ayan. Yan po ay tutorial no? Pagkakabit niyan. Pagkakabit. Kaya mo natin yan. Okay? Hello guys, tatagal na natin. Tagal ko na. Hindi naman natin siya kakabit. Yan, yan. Para po hindi luluwag yung tornilyo niya. Ganon. Yeah. Okay, kabit ulit. Ayan guys, naikabit na. Ayan na siya sa loob. Ayan. Kakabit na natin. Bilis lang to guys. Kakabit na. Eto na nga po guys, tapos na siyang ikabit. Okay na, napalitan na po natin yung old na suspension. Ngayon, babalik na natin yung gulong. Matesting natin kung mataas mo siya o mababa. Ito na guys, tapos na. Tapos na. Yan na. Okay guys. Natapos na din. Okay guys, tapos na. Sana ay may natutunan kayo sa pagkakabit ng suspension ng sidecar. Ayan na guys. Sige na. Ayan guys, thank you. Uli. Sana may natutunan kayo sa pagkakabit ng suspension sa tricycle. Ayan na guys. Bye-bye na po.
every single day.